Kamusta pong muli mga tambay Nagbabalik po ang inyong lingkod, si Kamanong po dito po sa Tambayang Makabayan. Bago po tayo mag-umpisa ng komentuhan, magandang araw po muna, tanghali, hapon, gabi, madaling araw po sa atin lahat. Saan man sulok po ng mundo, tayo na roon mga kababayan. Uh, ito po, napakasarap pong pag-usapan mga katambay. At uh, talagang uh, pinamuka po ng ating Vice President sa institusyon ng Kamara, lalo po sa committee ng Quadcom o Quadcom na tinatawag nila, na yung uh, sinasabi po, na paggamit po nila ng uh, batas ay uh, sumosobra na po sila at nalalagay na po sa kahihiyan ng ating bansa lalo sa buong mundo na pag-uusapan na na ganitong klase lang pala ang ating uh, institusyon ng Kongreso mga katambay. Pinangaralan po at tinutulungan pa nga ng Vice President ang mga ito dahil nga po uh, napapahiyanga nga ang ating bansa. Pakinggan po natin ang pahayag ng Vice President dito po sa Quadcom Committee. Nakaramihan po rito ay hindi abogado. Napaaganda po na parang pinangangaralan sila at may pakasama ng pagtulong ang ginawa ng Vice President dito sa committee na ito. Pakinggan po natin. Sa Madam Vice President. Sir, kinontempt Madam... nyo na... Sir, dinetain nyo yun na yung tao for due process. Tama. Madam Vice President. Kin sir, Nasa loob ng detention ang tao because you question due process. Tama. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan? Madam Vice Tinanong President? kita kanina. I'm sorry, sir. Tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? USEC ng ASEC. Anong sagot mo? Secretary. Hindi, hindi mo po, alam. Hindi pa po ako sumasagot. Hindi mo. Nakita kita, sumagot. Kamera. Camera kita kita sumagot. Sinabi mo, Secretary, hindi ninyo alam lahat uh, na nag-a-appoint by minute minute President. minute suspension is declared by the Sir, do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas? Yan. Tama. Ang ang sinasabi ko lang po ay eh, sundin uh -oh. po natin yung batas Kaya dito nga, sa sir, house. Kaya nga, sir, sundin natin yung Kasi batas. nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso. Yes, yeah, sir. Sundin natin yung batas. Why will you mm -hmm. penalize Punish Yusek Lopez for an act of the President. Tinutulungan ko lang kayo, sir, kasi napapahiya ang Pilipinas. Ganito ba mm -hmm. ang House of Representatives? Tinutulungan mm -hmm. ko lang kayo. Marami. Sir, yun nga po yung tinatanong ko sa inyo kanina kung paano ginanap yung assessment ng totality of evidence. Mm -hmm. Sapagkat kung napansin po ninyo, Isinama po yung diomano ay pagtatanggal ng ibang kawani ng uh, DepEd na po, wala yatang ang pagkakatingin ko po sa mga minutes ay wala pong due process na pinagtatanggal po sila. Isa po yun yata sa ebidensya na ipinasok ninyo sa totality. Mm -hmm. Tama po ba? Isa lamang po yun sa mga napag-usapan eh, po. Gusto ko lamang pong puntuhan Tama yun po. sapagkat ako po Ako po bilang isa Tinanggal po ako sa lahat ng aking komite. Hindi ko man lang po alam kung ano yung kasalanan ko. Tama. I was not even informed. The first element of due process is notice. Uh -huh. I was not notified. What did I do wrong? Wala po. Pero pinagtatanggal po ako. Eh, tinanggap ko naman eh. Pero wala po due process. Yung po ang gusto kong ipaintindi rin. Pati nga po yung Membership ko sa Commission on Appointments na wala namang kinalaman dito sa gawain natin sa Kongreso tinanggal din po ako ron. Meron po ang due process? Tingnan po ninyo yung ginawa niyang sulat. Point of order sa chairman, order. point of order. What is the point I of think, order, uh, of Congressman? Uh, Mr. Chairman, Dan the uh, good uh, gentleman uh, is not under investigation in this committee and we are investigating other matter. Ibig nyo niyo po makatamay pag naiipit mo sila. 'Di ba? Ant Antimanong naka-react si Dan Fernandez ang congressman po ng Laguna, nakareact, naiipit po sila eh. Kasi yung due process po, hindi nila pinaiiral doon sa committee nila. Sila lang po ang may batas doon. Yung kailangan po sundin, yung committee. Kaya po nasupalpal po sila ng vice president ng, isa at ng isang congressman si Marcoleta. Di ba? Dahil nga nakakahiya ang ginagawa nila, lalo sa buong bundo. Napapanood tayo ng bansa, na ibang bansa, na ganitong klase lang ang ating mga congressman. Napakahihina yata sa batas. Pati po, pag, pati po, pag, pati po ang due process, nawawala na. Pati ang mismo nga congressman, ha? representative Marco na natanggalan din siya ng due process mismo doon sa kanya pinagtatrabaho ang institusyon. Ibang klase itong mga congressman natin ngayon. Pagdating po sa batas, kailangan po ang batas sa kanila lang. Pero sa ibang tao, walang batas na umiiral, walang due process. Ibang klase itong mga mambabatas natin ito, lalo sa komite yata ng Quadcom, mga kababayan. I wanted to be, uh, investigated Mr. Chair, I is I not the, the right point the floor, of order, Mr. Is Chair. I still is have, the floor, I still have the, the floor, Mr. Bacoleta. What is the point of, I'm order? The point of order? Congressman Marcosia, please suspend me, Mr. Chair. Suspend, Mr. Chair. Nice. Pwede po mong pigilan ng isang nagsasalita? Mr. Chair? while you are suspended, may we respect. Grabe, no? Pagka naiipit nila, suspendedo. Susususpindihin nila. Ibang klase ito, no? Ayaw nilang mapahiya kasi napapahiya sila eh. Kasi abogado yung kausap nila. Abogado ba si Dan Fernandez? At karamihan dito si Akop, Paduano, Makabayang Black. Kaya pagdating po sa usapin ng batas, kasi sa kongreso, gumagawa ng batas yan. Ang, ang karamihan po dyan, E pag gumagawa ka ng batas, hindi po ba abogado? Tapos ang ku-question sa iyo na, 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 na nagmamarunong sa bata sa isang dating artista, kinu mo yung tanong dahil hinalimbawa niya yung sarili niya ni Congressman Marculeta na nangyari ni sa kanya, walang due process, nakamukha ng ginagawa po sa mga resource person, basta-basta niyo na lang pinakukulong. Yun ang ibig sabihin ni ni Vice President Sara Duterte sa kani Congressman na Marcoleta. You know, yung batas lumalabag na kayo sa batas dahil nga ang sinusunod nyo yung rules ng committee dahil may rules kayo kahit na ang batas ay baliwala na sa inyo ganun po ba? dahil sa rules mas importante ba ang rules kisa sa batas? I request that all the Employees of the Office of the Vice President sit together so that we can easily confer with each other because the other employees are um, quite few seats away from us. So we want to sit together so that we can confer easily with each other. Please, thank you. Tinan so, nyo po mga tambay, tinan nyo yung ginagawa nila. Pati yung mga, yung, uh, mga empleyado po ng Office of the Vice President. Tinan nyo po, inilalayo. Inilayo kay Vice President sa kanyang mga upo, sa upuan niya. Kaya nag-request pang Vice President na nasa opisina ko yan eh. Maempleyado ko yan. Bakit malayo? Bakit kaya? Di ba? Kaya nag-request ang Vice President. I ilagay nyo rito yan. Nasa opisina ko yan eh. Vice of, office of the Vice President. Kaya dyan pa lang may mga something wrong na eh. Mga katambay ang ginagawa nila. May I proceed, Mr. Chair? May I continue, Mr. Chair? Mr. Chair, The point congressman order, uh, is recognized. With the indulgence of the Honorable Marcoleta. Grabe, no? Pagka talagang nga, uh, pagka naiipit na sila, ayaw na nila halos pagsalitain. Di ba? Ibang klase itong mga congressman ito. Ibang klase. Kasi nga naiipit. Mapapahiya sila sa publiko. Napapahiya na po sila. Kahiya-hiya na po ang ginagawa nila dyan sa committee nila. Uh, Mr. Chair, uh, I think we, be, we might as well agree to disagree with one another here. Bago po tayo magpatuloy. Di po ba? Yes, I agree, Congressman. So, we follow our rules. Uh, the Honorable Marco is a member of this Congress, so he knows the rules and he is obligated to follow the rules. Otherwise, he'll be declared out of order. O tinanya pa mga tambay ano? Ibig sabihin pala rules ang susundin, walang due process. Bakit ka papupunta sa committee ng mga congressman na ito? Eh susundin po pala yung rules nila. Pero yung pag, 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 pag magkaroon ka ng due process para sa sarili mo, wala. Sila masusunod pagka nahandong ka. Kahit ano gawin nila. Ibang klase tinatanggal na ang iyong due process. Ibang klase itong mga ito. And be taken out of this room. So, patatanggal so, pa nila, paalisin pa nila. Ibang for klase. For all of us, members of Congress, Ibang. let's follow the House rules. That's why they are there for orderly proceedings. Ibang, Thank you, Mr. Chair. Ibang klase ito. Thank you, Congressman Ako. We will now proceed. Congressman Ako, isang pulis yata ito. tamay pulis, ha? Tapos yung kanyang uh, talagang... Uh, kung pinasusunod ah, sa rules ay isang magaling na abogado. <laughs> Ibang klase. <laughs> to the next item in our agenda. Wala Ms. na po Mr. tayong... Mr. Chair, respectfully, may I say something? Yes, uh, Honorable... Um, Mr. Chair? Yes. Honorable Vice Chair? President, before I recognize you, would you like to take your oath? Yeah. Uh, I Mr. will Chair. only recognize you if you will take your oath. Okay. Okay, do this. please administer the oath of the honorable vice president, Your Honor. Okay. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this inquiry? So help you, God. Yes, the oath has been administered, Your Honors. Thank you. I will recognize you now, okay. honorable vice president. Yes, um Mr. Chair, the position of undersecretary and assistant secretaries and other appointed. Positions are positions of trust and confidence by the appointing authority. The resignation letters of the USEX and the ASEX of DepEd were accepted by the appointing authority. And who is that? Mr. Chair. The President of the Republic mm -hmm. of the Philippines. Yes. It is not the Secretary of the Department of Education. So you asked. the President of the Republic of the Philippines, why he accepted the resignation of the USEX and the ASEX? What is the point, uh, Honorable Vice President? Ang sinasabi ko sa inyo, bakit niyo kine-question ang due process? Tanungin niyo, ang appointing authority, bakit niya tinanggap ang resignation letter? Tama. Um, Madam Vice President, yes, uh, we will, uh, wala pa po tayo dun sa usapin na yun. Sa anong usapin, later Sir? Later po, later po sa binabanggit po ninyo. Sa anong wala usapin? pa po tayo sa period of interpellation. Bubuksan ko pa lamang po ang period of interpellation. Yes, Sir. Nandoon na kayo sa topic. Hindi po tayo nag interpellation Madam ngayon. Vice President, nag-uusap po muna ang mga miyembro. Yes, so, Sir. So, please uh, do respect. Yes, mga... I am very respectful. I am dovetailing from Congressman Marcoleta. The appointing authority is the President of the Republic of the Philippines. Why are you questioning due process in a discussion of resignation of usex and atex? about that, uh, Madam Vice President. Sir. kinontempt nyo Madam. na, sir, dinetain nyo na yung tao for due process. Mm -hmm. Tama. Naiibig Madam Vice President, Eh. Kin, sir, I sagutin. nasa loob ng detention ang tao because you question due process. Tama. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan? Madam Vice Tinanong President. Tinanong kita kanina. I'm sorry, sir. Kinanong kita kanina, sino ang appointing authority? USEC ng ASEC, anong sagot mo? Secretary. Hindi, hindi mo alam. Po, hindi pa po ako nagsumasagot. Hindi mo, nakita kita, sumagot. Camera. Kita kita, sumagot. Sinabi mo, Secretary. To hindi ninyo alam minutes? lahat uh, minutes. Uh, na nag-a-appoint ay President. Minute suspension is declared by the Chair. Ayan, nakita niyo pa mga tambay, ang mga K kakulangan, kaalaman, wala sila. Di ba? Ayan, pinamukha sa kanila ng vice president na hindi nila alam ang nag appoint ay presidente. Diba? Pinangihimasukan nila. Eh paano nga eh utos ito? May kumpas ito. Alam ito ng presidente. Alam ng speaker. Alam yata nila lahat. Alam di umano nila lahat ang ginagawa nila na demolition job sa Vice President. Political harassment. Alam nila lahat yan. Kaya, pati ang due process, lalabagin nila yan. Dahil meron po silang agenda na sinusunod. Na kailangan po yata di umano'y pabagsakin. Dahil nanganganib na po sila. Lalo sa darating na halalan. Hindi po ba? ba? Pahiyang-pahiya po sila rito. Na kulang po sila sa kaalaman. Una-una. Dinadaan po. Dinala po sa batas dinaan po sa batas at pinak, pinamukha po sa mga congressman na karamihan po hindi ko hindi po abogado ang manahan dito. Pinakamukha po sa kanila ang due process ng batas. Pero itong mga congressman na ito, you know, nagtetaeng ang kawali. Pagka naiipit na, ano, i-stop nila. Ini-stop nila, mga katamay, dahil naiipit ibang klase itong mga ito. Can we observe proper decorum, Mr. Chair? Mr. Chair. Mr. Chair. May Mr. Chair. Maybe allow to yes, uh, Madam Vice yes. President. You need to reconsider that extension of your detention. It was illegal in the first place. Tama. In extension you ask the President why he accepted the resignation. Do not ask due process. Mr. Chairman. Mr. Chair. Yes, Congressman Paduano. Na -op, na -op. Congressman Nakob. Mr. Chair. Uh... Madam Vice President. Grimo, pati yung uh, inextend pa nila ang detention na ni Attorney uh, Sulayka Lopez mga taba. Inextend pa. Ibang klase nas wala due process, ibang klase. Talagang nga uh, daig pa ang kriminal ng uh, Attorney Sulayka Lopez. Mga taba, wala kaso. Pero i-extend mo na manatili do sa kanilang facility para ikulong doon. Ibang klase itong mga ito. Talagang nga uh, napakatindi na po ng ating kongreso. Yung kahihiyan po ng ating bansa ay baliwala po sa kanila. Kaya-kaya po nilang lunukin. Kahit ang batas ay hindi na po natutupad, mga katambay. Ibang klase itong mga mababatas natin sa panahon ng bagong Pilipinas. If you have any question, insofar as the actions of this committee are concerned, I think the proper remedy is for you to go to the court. Sir, Tinuruan I will pa. go to court. Oh. Opo. Pero uh -oh. that is Pero araw-araw you are depriving a person of her liberty. Tama. While I await. That uh -huh. is precisely the point, ma'am. The... If our action of detaining we... your chief of staff is against the law, I think the proper remedy and I think you're a lawyer. Yes, sir. The proper remedy is to go to the court. Sir. Do you really want to show the Filipino people kung anong kaalaman ninyo sa batas? Yan. Yan. Tama. Ang ang uh, sinasabi ko police. lang po ay e, sundin uh -oh. po natin yung batas Kaya dito nga, sa sir, house. Kaya nga, sir. Sundin natin yung Kasi batas. Kasi nandito po kayo dito sa bahay ng Kongreso. Yes, sir. Sundin natin yung batas. Uh -huh. Why will you penalize, punish Yusek Lopez? For an act of the president. Madam Vice President, that is the uh, that is the decision of the committee as a whole. O, tinan niyo po mga kagaguhan nitong mga ito. Pagka ang batas po susundin, pagka ipinail mo sa korte, doon po ang tamang proper ng batas. Pero doon po sa kongreso, sila masusunod. Hindi dapat sundin ang hindi nila pwedeng nilang labagin ang batas doon sa kanila sa kongreso. Kung gusto mo magreklamo na mali ang ginagawa ng Kongreso, sa tingin mo abogado ka ato uh, abogado ka. Ang tamang proper forum daw kung may reklamo ka na nilalabag sila sa batas. Lumalabag sa batas ang komite nila ay eh, pumunta raw sa korte. You know, doon daw magreklamo sa Supreme Court. Tingnan niyo po. Alam na nga ng Vice President na lumalabag kay sa batas. Pero ito, okay lang sila lumabag sa batas. Katiwa-tiwala pa yung ganitong mga congressman, yung gumagawa ng batas, sila mismo lumalabag sa batas dahil nasa loob sila ng kamera. Pag pala nasa loob ka ng kamera, okay lang lumabag ka sa batas, hindi mo sundin ang batas. Ganun po pala. Ganun po pala ang mamambabatas natin ngayon. Okay lang pala sa kanila hindi sundin ang batas. Ang due process. Wala po pala ang due process pag nasa loob ka ng kamara. Ibang klase pala. You know? Matatapang, ano? Kung may reklamo ka, Vice President, magsampa ka ng reklamo sa korte. Ganon, katinde. Kabastos. Tapos, ang sa sa'yo, isang pulis. Isang congressman na naging pulis. Hindi natin alam kung abogado ito. Uh, sana po, respetuhin po ninyo Yes sir. Pero sila hindi rin may respeto sa batas. Doon sila sa rules na ginawa nila. Sila ang gumawa ng rules na hindi naaayon po sa tamang proseso ng batas. Rules nila. Matindi. Meron pong uh, okay. remedy, alam naman po ninyo bilang abogado na tama po 'yung sinasabi ni Congressman ako. o pagkampihan pagkampihan ng relief support. Okay, sige sir. Tinutulungan ko lang kayo sir oh. kasi napapahiya ang Pilipinas ganito ba ang House of Representatives Tinutulungan ko lang kayo Maraming salamat po Madam Vice President Um with all due respect yes. um, Mr. Chair, Congressman Deputy Speaker I I move that, we strike, Speaker out, Speaker, yeah, I move that we strike out that last comment I uh, said about the House of Representatives I don't think that is warranted neither is it fair to make statements such as that So move Mr. Chen Second Is there any objection? Hearing none, the motion is carried. And Mr. Chairman, yes, may, we, Congressman may we remind all the resource persons to address the uh, chairman uh, kasi nakakawala po ng respeto sa committee na, committee na to kung hindi po natin i-address ang chairman. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you. We will now continue to the next uh, item in our agenda. We will now proceed to the interpolation proper. The first to interpolate Is Nababastusan po pala si Dan Fernandez, mga tamay, si Congressman Dan Fernandez. Nawawalan daw ng respeto pag hindi ginagamit ang Mr. Chair, <laughs> mga tamay. <laughs> sila ba? Rumi-respeto ba sila sa batas? Rumi-respeto ba kayo sa Vice President? Batas ng Pilipinas, hindi nyo nga nire-respeto eh. Dahil may rules kayo. Hiyang-hiya naman ako sa'yo, Dan Fernandez. Congressman ka. Batas ang pinag-uusapan dyan. Pero hindi kayo lumusunod uh, sa batas. Honorable Congressman Ako. Bukang natakot na sila magtatanong ah. <laughs> Ayan ang sinasabi ko eh. Pagka batas na pinag-usapan, tapos ilalagay mo Thank sa... You, Uh, ilalagay mo sa Quadcom Committee, karamihan na hindi abogado. Tapos mapupuntahan ka dyan ng resource person na isang vice president na isang abogado. Isang congressman marcoleta na isang abogado. Ano naman itong mga hindi abogado na nag-aabogaduhan lamang? Di po ba? Ayun, nasa ng due process. nagpapakulong riyan. Di po ba? Na hindi naman trabaho ng kamara yan. May I Mr. Edward Farda. Yan po mga tambay, nakita po natin kung paano po sila pinangaralan at para nga sila, dapat pasalamat pa sila sa Vice President at kay Congressman Marculeta. dahil po, you know, ipinamuka po sa kanila na ang ginagawa po nila ay labag sa batas. Hindi na po naaayon sa batas. Naaayon lang po ito sa rules nila. Rules po nila ang nasusunod, hindi po ang proseso ng batas, mga katambay. Katulad po ni Congressman Marcoleta, you know, napamuka sila. Pinamuka po ni Congressman Marcoleta na sila hindi sumusunod sa batas. Dahil mismo siya, walang nilabag na batas. Ano sabi ni Congressman Marcoleta? Tinanggal niyo ako sa komite. Na wala ako, wala akong alam kung ano ang nilabag ko sa komite, kung ano ang kasalanan ko. Biruin mo 'yon. Paglabag <laughs> po 'yon, 'Di ba? Walang due process na ginagawa sila. Ganyan po ngayon sa liderato po yata ng kamag-anak ng Pangulong Marcos, ang speaker. You know, talagang ang batas po sa kanila ay walang kweta. Pag nasa loob ka ng kamera, may sarili po silang batas. Meron silang sarili na ginagawa yung committee nila. Mga atang, ibang klase ang uh, nangyari. No? Kaya dito po, nakita po talaga natin na may pattern. Yung ginagawa po ng institusyon ng kamera, komento na inyong lingkod, ay ito po, naglalabasa na po ang mga kulay nila, mga katamay. Ang tangi lang po nilang layunin, dahil unang-una, meron din pong batas about sa confidential fund. Di ba? ba? Ang confidential fund, kowa ang dapat. Dahil yan, ang tinalaga po ng ating gobyerno, na mag-o-audit sila ang mag-o-audit. Independent body po ang COA. Parang institusyon din po ng kamara, pero pinanghihimasukan po ng institusyon ng kamara ang isa pang independent na COA Commission of Audit, di ba? Pati nga sila dapat ino-audit 'yan eh, sila, pero hindi sila na-audit nang katulad ng ginagawa nila investigasyon ngayon. Kaya nga sinisingle out lang nila. You know, para nga sa sinasabi ng Vice President, demolition job. Politically motivated. Political harassment. Para lang sa kanyang pamilya. ba? Diba? Dahil nakita na natin yan eh. Pati ang Pangulo ng Pilipinas. Alam ang nangyayari po sa Vice President. Alam. Kaya nga sabi ng Vice President, pinagplanuhan siya. Planado nila ang ginawa sa kanyang pamilya. Di ba? Kaya nga napakagandang tumanaw ng utang na loob nila nung mabalik ang kapangyarihan. You know? Kaya dito sa nangyayari po rito sa ating basa, wala pong patutunguhan ng anim na taon ng ating basa. Puro kahirapan po ang dadanasin natin dahil sa pamumulitika. Wala pong progresibo yan. You know? Pangako pa nga lang eh. Pangako pa lang ha? Kaya ka binoto dahil nangako ka na pabababain mo ang bigas. Pangako mo yan. Kaya ang hininalal ng taong bayan dahil nagustuhan ang iyong pangako. Pero never mo naman tinupad. Paano mo pagtitiwalaan ng isang politiko na mahusay lang mangako? Mga katambay, sa lahat ng pangako, mga katambay, yung build, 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 better more. Ipagpapatuloy daw. Ano na nangyari? No more yung ipagpapatuloy raw para wakasan na ang droga sa ating bansa, ipinagpatuloy ba? Pangako na ipagpapatuloy lahat ang naumpisahan ni dating Pangulong Duterte. Ano nangyari? Pangako. Ano ginawa nila? Kasama ngayon ang institusyon nitong kamara. Yan po ang ginawa nila. Pabagsakin ang mga Duterte. Kaya ngayon, Malapit na po halalan. Ngayon, nakita po natin ang mga pagmumukha nito. Nabunyag, nakakahiya sila. Nakakahiya, mga tambay. Hindi lang po sa mga Pilipino nakakahiya ito. Pati po ang ating bansa ay nilagay po nila sa kahihiyan na meron po tayong klase na ganito na House of Representative na hindi po sinusunod ang batas. You know? Hindi nila pinag-aaralan muna ang kanilang mga ginagawa bago sila maghiring Sumosobra po sila pagdating paggamit ng batas. Sumosobra na po. Sinasaklawan na po si sinasaklawan na po kasi nila eh. 'yung hindi nila trabaho kinukuha na rin nila. Kaya napakagaling po. Napakagaling po ta na boljack po sila ng vice president. Na po sila eh. kasama po si uh, uh, Congressman Marcoleta dahil mismo si Congressman Marcoleta, di ba? Nagpahayag siya. Napaaganda na kanyang pahayag. Kaya lang, pag napapahiyaan at naiipit ito ma ito, pinagpapataya na sila. Di ba? Pahiyaan, naiipit eh. Dahil ma kulang sa kaalaman sa batas. Hindi sumusunod sa batas. Katulad nun, kinwestyon ng Vice President. Ano sabi ng Vice President? Inextend nyo? Inextend nyo pa? Labag na nga sa batas ang ginawa nyo, pagpapakulong dyan sa kamera. Inextend pa ninyo dahil meron kayong committee, nagbuo kayo ng committee, meron kayong committee rules. Ibang klase, no? Mas makapangyarihan ang committee rules kisa sa batas ng saligang batas ng Pilipinas. Ibang klase itong mga congressman na ito. Talagang dadalin tayo nito sa kahihiyan. Sa kahihiyan ng bansa bansang na ang bansa natin na kayahiya eh. Ganito lang pala ang ating pagtugon at paggamit ng batas. Pagka ikaw ay politiko, lalong lalo pag ikaw ay congressman pala, okay ka lang pala hindi sumunod sa batas dahil bubuo ka lang ng committee. Bubuo ka ng committee ah. <laughs> bubuo ka lang ng rules. Pwede ka nang lumabag at hindi sumunod sa batas dahil meron kang rules. Ganun po pala. Mas makapangyarihan pala ang committee rules kisa sa saligang batas ng Pilipinas. Tandaan po natin mga pagmumuka nito, mga kababayan, itong mga congressman na ito. Napakatatalino po, mga katambay. Napakatatalino. Mas matalino pa sa Supreme Court. Mas matalino pa sa saligang batas. Muli po si Katambay Manong, at least na bunyag po sila, na bunyag po ang kanilang lihim. Na alam naman po natin, hindi naman po lihim na. Umpisa pa lang naman, alam na natin ang kanilang gagawin sa mga Duterte. Di ba? Talagang pabagsakin lang, siraan. Para nga sinasabi nga, kapangyarihang na ibalik sa'yo, ayaw mo nang mawala. May kasama pa raw, droga ayon sa Vice President. Muli po si Katambay Manong. Marami salamat po. At isama po natin sa panalangin dasal ang kaligtasan po ng ating Vice President. Ingatan nawa po siya palagi. Muli po, maraming salamat po mga kababayan sa mga naagusto po ng ating tambayan makabayan sa YouTube at TikTok. At ganoon din po sa mga nagko-comment, like, share, and subscribe. Maraming salamat po mga kababay. Sa muli po, paalam muna. ingatan nawa. Bye-bye.